Hi! Sandali parang nag-blurred. Ayan. Good, ano na ba? Good evening. Yeah. Pwede malaman mga taga saan sila? From Cagayan de Oro City. Ilocano ka. Kapampangan. Tapos napadayo ka dito. Nandito yung fiancé ko. Sana all. Sana all. Asan na siya? Natulog na kasi Nasa Ana-Ana House. Okay. Well, anyway, welcome to Hinaguan Park. Ayan. May tanong lang ako, no? Ayan. Bakit nyo naisipang mag-overnight dito sa farm? Kasi maganda yung nature. Nakaka-relax. Oo. Very relax. Nakakatanggal ng stress. Especially sa work. Sa mga boss. Shout out sa mga boss. Kamusta naman? Kamusta naman po yung experience ninyo? Masaya. Okay lang, masaya. Enjoy. Maganda yung location. Yes. Gusto namin magbalik dito. Talaga. Kahit wala electric Pero fan. magdala na kami pagkain. Okay, kung meron kayong... Oo, biglaan na kasi naman ito na. Pero alam nyo yan, na kada may lakad ang tropa, mas maganda ang... Bigla. Oo, walang plano. Okay, kung meron kayong isa-suggest for this farm, ano kaya Na yun? ito talaga. Ano yung sabi? I mean, kung may suggestion ka, na sana may ganito or may Outlet. CR. Oh, yun. restroom. Yes. Actually, ano na siya, hinuhukay na. Yung Outlet. Oh, Yung saksakan. mahirapan ba mag-charge? Yes, Tapos okay. may maliit lang na ceiling fan. Okay lang, okay na yun. Pero okay naman Okay naman so far. Sobrang ganda. Ano lang sa... Especially the kuliglig. Na-enjoy nyo ba yung tunog ng kuliglig? I mean, yan. Yun talaga. Diba? Kuliglig ba? Mga... Yan. Yung mga millennials yata parang hindi kilala yung kuliglig. Or sa ano ka ba sa English yan? ano ba yun? nakaka-relax talaga yung mga Basta nakaka-relax tubig sa, talaga. yung mga tubig. Agos ng tubig. Correct. Oy, thank you so much sa inyo guys ha. Oy, baka may gusto kang i-shoutout. Go, shoutout na natin. Shout out ko sa mga ano ko. Shout out sa mga friends namin. Taga-Tarlac. Mga friends din namin sa Dito sa hospital. Yun lang. Ayan, sana makadalaw rin sila dito. At saka yung mga friends ko na taga-Cagayan din. Gusto din nila pumunta dito. Arat na. Arat na, thank you. Thank you. Okay, mula naman dito sa grotto, meron din tayo another table. Hi! Good evening. Kamusta po? Ayan, pa-video lang ako. Mga taga saan sila? Saan? Dito lang din. Saan po dito saan? Lower Hampason. Uy, shoutout sa mga taga Hampason naming friends. Ang daming gwapo sa Hampason, no? In fairness. Ay, lahat kayo mga taga dito rin po. Okay, as of now po, kamusta pang inyong experience dito sa Hinaguan Farm? This place is so cozy. Wow, na. Nice ang ambience. Yun yung mga nature. Oh. Water gikan sa river. So, Relax. 10 over 8. 8 over 10. Nagkabaliktad. 8 over 10. Since sinabi mo naman 8 over 10, ano ba sa tingin mo yung mga pwede mong ma-suggest? Kasi hindi siya perfect 10. Ano pa yung mga sa tingin mo pwede pa naming i-improve or idagdag? So, suggestion ko lang, improve the lighting. Mas marami pang ilaw. Sa yung daanan, yung papunta Okay. dito. Yun lang. Yun yung two factor na na para magiging Pero hindi ba ano yun? Parang another challenge for you para makapunta. Parang kakaiba lang, hindi lang siya yung typical na patag yung daanan mo. Di ba? Gaya ng pag nag-hiking ka. Though tama ka rin naman doon. Kasi syempre may mga senior citizen tayo or iba na baka hindi kayang tumawid sa tulay. O kahit di naman ako, nadulas ako sa tulay na yun.
Anyway, sana na-enjoy nyo yung pag-stay dito, ha? Maraming salamat. O tingnan mo, ultimo mga taga-hasaan talaga nag-enjoy dito sa ating farm. Maraming salamat po. Okay, hi ka naman. Ay, gwapo nito, oh. Ikaw na ba si Mr.? Oh. Oh, uy, Ansing! Ano ginagawa mo dyan? Ba't nakuha na ka namin? Ay, hi! Ang daming boys. Hi, boys. Ay, pwedeng, ano lang, kaunting kwentuhan. Okay, mga taga saan po sila? Ha? Hasaan? Tara. Ito po yung pinuno nyo. Saan po dito sa Hasaan? Sa Sent. Ah. Ano to, magtutropa or magkamag-anak? Magtutropa po. Kamusta pa experience dito? First time. First time? Kamusta yung first time mo? Goods. Hala! Si kuya naman may hugad agad. Nung first time na nakita mo siya, oh, sige, ano naramdaman? Oh, ganahan mo? Kasing ganda ng vlog niya. Dito. Na-enjoy naman po, na-enjoy. Ay, kung sakali po meron kayong suggestions or meron kayong i-request dito sa, ay, taray. Yaya? Taray. Ang gwapo ng kumpare mo, ha, in fairness, naka-lipstick. Ha? Inaanak mo ba? Nagnahin. Kung sakali po meron kayong suggestions for the Hinaguan Farm, or may gusto ba kayong okay lang, this is open naman po eh. May gusto niyo bang idagdag yung ilaw, ganyan, or may gusto ba kayong dagdag na lamesa, ganun. Ano mga suggestion? Yung bumuboses ka, hindi ka naman humaharap. Dagdagan yung payong. Hindi, ano pong sa tingin niyo pwede niyo mai-suggest? Mas maliwanag. Solar lang yan. Takot ka ba sa dilim? Gusto ko nga lights off. Gusto ko lights off. May naalala ko sa may naalala ko dito. So, mas gusto mo lights off, no? Tara. Mukhang ikaw nang hinahanap kong kabiyak. Wow. Ituloy mo. Wala na. Maraming salamat, boys. Thank you. Yan na. Nandito na tayo sa wow. May sarili kayong lights. Hi! Good evening. na hindi ako pinayagan. Nalagot ka na. Mukhang mahuli ka. Pero bagay yung mga taga-saan po muna sila. Tagaluan. Tagaluwa. Halo-halo. Ano po ito? Anong klase ng friendship or high school ba to? Common friends. Mga common friends. Oh, that's good. Kamusta po ang pag-i-stay nyo dito sa Hinaguan Farm? Nice, very nice. The ambience and the people that are here, they are very hospitable, and in terms of yung public noise, they are very considerate about it. Kasi alam nyo, maganda tong chance na to, lalo na kayo kung may kanya-kanya. Sabi nyo, common friends kayo, no? Tapos magkakaiba kayo ng lugar. At least meron kayong isang lugar na pwede nyo pagsamahan ko saan pwede kayong mag-open forum or maglabasan ng nararamdaman ninyo, di ba? Mga stress sa buhay. So I guess this is one of the best place na pwede ninyo ikaw, anong experience? Kamusta yung unang gabi? Masaya. May nakita na ba sa dilim? Baka mamaya. Pero may natanaw na. Maghanap pa lang. Hala. Oy, samahan kita mamaya. Baka maligaw ka kasi. Okay, yung ninyo, yung experience ninyo with the nature naman, kamusta po? Yun na, peace. Peaceful. Sobrang ganda po. Talaga. Like ka na, makabanding-banding ka talaga ng mga tropa mo, yung mag-usap-usap kayo ng Correct. mga sinsinan. Hindi nyo pinag-usapan kasi yung iba kasi bago lang dating sa, kasi ito galing Bukidnon eh.
Asan sa bukid nun? Tipon-tipon para magsama-sama. Kasi dahil po kasi bakit kami nandito is Magbanding-banding. lang kami galing sa sa Bukidnon. Yeah, hindi kasi kami nagsama-sama Last month, since kanang pumunta ako sa Bukidnon. So pagbalik ko, then sama kami. Sino nagplano nito? Sino nag-suggest? Ah, ikaw talaga? Oh. Oh, kamusta? Kamusta? Na satis Actually, I'm very speechless. Uy, walang iiyak ha. Ay, Actually, isang with Brenda Mage. Nakita kumanta. Maganda ba si Brenda? Yeah, Sus, lasing na si kuya. Truthfully yun, ha? sorry. Kinanta niyo kanina si si Brenda. Ah, talaga. Ay, actually, nakita ko yung video. Siya pala yun. Kumakalat na yung video mo. Sa GC namin. Oo. Oh, pasample din naman. Oo, sa video ko. wow, pero Ah, dali pa. Ang ganda, grabe. Ah, wala pa. Sorry. Haladay basang-basa. Kita ba Oh. puno ng pananabikat ng kabalaling Oh. sa aking bawat paghinga. Ah. Hindi lamang Ah. lang makasya ng dahan-dahan sa pasilyo sa altar ng simbahan. Hahagkan Voice over. Ay, second voice. wala na kong mahihiling pa. Ikaw at ikaw. Ikaw at ikaw. Ikaw at ikaw. Ikaw at Yes, ikaw at ang SSS. Uy, maraming salamat. Sana na-enjoy niyo yung pag-stay niyo. And if you have any suggestion for this farm, ano sa tingin niyo? For me, siguro, the suggestion is more lights. Like that kind of light. Yung solar lights. Oo. Oo, kasi kapag marami kasing ganyan, the vibes that mag-give sa amin is like parang nature trip and then parang nasa social na place and then mas talaga classic. siya, like for vibing talaga sa friends. Wow. And ay pa. Palaki. Yan lang yung sakop ng lupa eh. Delikado naman yun, yung magtatayo ka sa hindi mo lupa, di ba? Uy, sana, anong name mo ulit, kuya? Eman. Man. Okay. Sana sana kapag nagkaroon na kami ng gig dito, kasi we're planning na magkaroon ng acoustic night lang every night. Open for the jam. mag-free concert dito. Wow. Mag-free gig. Anyway, congrats and thank you ha. Congrats kasi nagsama-sama kayo ulit. Thank you. Shoutout sa mama na ko na sa Davao. Ayaw na mag-kiss, parang tanga to. And Miss Brenda, thank you for humble kay Shabay. Salamat, Miss Brenda. Salamat. Thank you so Thank much you. for being hospitable enough and then for accommodating us here at Inaguan Farm and then thank you kaayo po sa mga people here kay very considerate even if saba na kayo. Thank you guys. It's DJ.